Palihog ko, awan din dyan sa eksiseriya natin ngayon. Okay, so pinapangapayman ang dyan sa entrance kang ating auditorium. Palihog lang ang awan din dyan. Kay masunod din ang ating next performer. Okay, there you have it. We have San Francisco Northern Elementary School. Next to perform. Okay, ang next ko palawagan, ang next na ma-perform. Palihog ang ihawan kang ating exit, kag ang ating entrance. Let's make way for the participants. So pinapangapayman ng ating mga audience dyan sa likod. Ang electric fan hindi rin kalapot sa ating judges. Palihog lang anay, hawan-hawan kita. Okay, so nagpapayagan si Sir. Okay, palihog ko lang awan. Pinapangapay ng mga tao. Nagtawatok yan? Wala lamang ay extension doon sa may motor ko. Dito sa tubang. Wow. Amya. Amya. Amon ka gamay. Anak mo na sa yubak na. Hindi ba may pindukan ka.
Ha? Wala signal. Diyan po may wifi yun. Di ba? Nalawa ko yan dito. Wifi. Nalawa ko na nagamit na dito. Wifi. Di ba? That was Tipiao Central School. Okay, so again, we would like to request our audience, reach out sa exit area.
May pwestigan sa pagpag-power again.
thank you. That concludes our draw and glockenspiel competition. A big yan, ladies and gentlemen. Okay, so tuturuan kami natin na magtulong gid na pagpamalakpak ang ating mga performers. Okay, so what a splendid performance. Okay? So before we will proceed to the closing remarks and acknowledgement,